Alright, let's go! For today's video, magluluto tayo ng bangus at gulay. Kasi nagkikrave ako. Sa aming mga Ilocano, ang tawag dito sa gibsib. Kayo ba mga kapulutan, anong tawag nyo sa gulay na to? Medyo mahirap nga lang linisin. Nanonood pa ka ng kid drama si Mudrakel sabang linilinisan tong sa gibsib. Ako naman, tamang gulo-gulo lang dito kay Daleng. Kaya sabi ko, papartneran ko na lang to ng pritong bangus. Magpiprito na tayo mga kapulutan, yung matatabang bangus. Inasinan ko na nga para magkalasa na. Grabe ang bangus natin mga kapulutan. Belly pala yung binili ko lahat para hindi mag-agawan-agawan sa belly lahat ng tao dito sa bahay. Yun o, prinito ko na nga sa mantika. Use oil na pala yung ginamit nating mantika mga kapulutan, pero goods na goods pa rin yan. Mga 50 times ko pa lang naman nagamit. Charot! Pinagsabay-sabay ko na nga kahit nagagalit na yung mantika. Yung number 1 na iniiwasan naman natin pag nagpiprito tayo is yung madurog yung isda. Dapat mainit yung mantika pag linagay mo yung isda. At huwag mo munang babaliktarin. Kasi pag pinilit mong binaliktad, mawawasak or madudurog yung isda mo. Wawak ka boy. Parang relasyon lang yan pag pinilit mo. Mas lalong gugulo. Kaya mas mabuting hayaan mo na lang siya. Baka sasaya pa siya sa piling ng iba. Alright. Yun o, crispy na yung mga bangus natin mga kapulutan. Kaya sinet aside ko na yan. Alright. Shining, shimmering, splendid pa. Prinito ko na yung natitirang 5 piraso. Habang nagpiprito, ready na ngang magluto si Darling ng sagibsib. Una, naggisa siya ng bawang, pamatay, aswang, sibuyas, pampaimas, at luya, pandagdag sa aroma. Ang gagawin daw pala niya is inasiman na sagibsib. Yung alam kong luto kasi dito, adobong paksiw. Isusubukan naman natin tong inasiman kung masarap ba. Alright. Linagay na nga niya yung sagibsib. Saka niya ginisa-gisa, hinalo-halo niya ng may kasamang pagmamahal. Alright. Mekos mo yun insan. Saka naglagay ng mineral water. Tapos tinakpan niya at lulutuin muna ng ilang minuto. Ang bilis, diba? Alright. Maglalagay na rin siya dyan ng bagoong. Tinansya-tansya na lang niya yan, mga 2 aklo. Tapos ang pang-asim na sinigang mix. Baka naman. Minekos lang din niya yan ng may kasamang pagmamahal. Tapos lulutuin hanggang lumambot na parang ganito na yung itsura niya. Ay, solid yan, boy! Ginao ko na yan, linagay ko na sa kanin kasama ng isda, tapos kumain na kami dyan ng mapayapa. Kasi mas masarap kumain ng mapayapa. Yun, solid yung bangus belly natin mga kapulutan. Tapos partneran mo ng bagoong na may kamatis. Ay boy! Isda at gulay, san ka pa? Hindi naman pwede parating karne kasi nakakaumay at bad sa kalusugan. Dapat gulay ka rin minsan. Alright.